Mga idol, kain tayo hapunan, no? Ulam natin is sinigang ba to? Nilagang baboy na may pichay. Siyempre may kanin tayo, yun. Konting kanin lang. Tapos ulam natin, yun. Nilaga pala, sorry. Nilagang baboy. Mga idol, kain hapunan. Nag-video ako kanina, almusal, tanghalian, hapunan, pati pagbiyahe. Para updated ba? Kaya po. Alam natin lagang baboy. May pichay. Pichay. Tulog pa ba? Kaya po kayo. Kasama ko si Cardo, Bilisay. Yung jacket na saan? Wala, niwan. Kaya kami ni paring pare. Next. Tapos. Mukbang to, boy, tapang daw. Tapang to. Ano ba? Sarap. Dukot, so? Tagalog ko. Dukot. Tutong. Baboy. Tay. Daming ulam ba? Kain. Kain mga idol, kain. Kain kaway dyan sa may sa sabaw. Ako sumabaw. Dapat. Sarap. Pancake. Sarap talaga pag may sabaw. Labas yung mga lumang pawis. Sarap. Bak. Wala na. Tapos na, kain na. Thank you. Tapos. Sarap. Sarap ramen ba? Tapos na yan.